Punong-puno! Mayak mo lang. Mga kakwentuhan, it's 5:20 in the morning dito sa San Mateo pa rin. Pupunta tayo sa palaisdaan ni Uncle Ricky. Manonood tayo ng pag-harvest ng mga tilapia. Ito yung lupa na part ng bukid niya, ginawa niyang palaisdaan. And dito sa San Mateo, Isabela, nauusong hanap buhay din ng mga may lupa na ginagawa nilang palaisdaan. And panoorin nyo sa kabilang channel doon sa Kwentuhan with Ice Gasco. Ating i-interviewin si Uncle Ricky, yung may-ari, kung magkano kinikita, magkano investment, ilang buwan bago ma-harvest, or magkano ang harvest. Yun, panoorin nyo. Tara, punta tayo doon sa bandaroon. Bye! Ay! So yung mga kwentuhan, nahulihan na yung ibang pilapil o ibang pitak. So itong last na to, nialambat pala. Kung nakita nyo sa likod ko, yan. Aabangan natin hanggang sa makalapit sila dito sa gilid para makita natin kung ano karami ang huli nila. Kaway-kaway dyan. Nahulihan na ba ito kanina? Hindi pa. Tuloy. Nahulihan ito kanina. Nilingid yan. Ito, nahulihan na pala ito kahapon. Tapos kanina nahulihan na rin. Tapos nag-try ulit sila. May nakuha pa silang marami pa rin. Siguro mga nasa 10 kilos yun, ano? Oo. Dami na eh. Ito yung isa sa lagayan ng mga bumibili, drum na may tubig para buhay siya. Para binibenta nila, buhay ng tilapia. Ayan. So yun mga kwentuhan, uwi na tayo kasi medyo nalate tayo ng gising. By the way, panoorin nyo yung interview sa isang channel sa Kwentuhan with Ice Gasco. Interview with the owner of the palaisdaan para malaman natin magkano kinikita, magkano ni-invest, magkano ang pinapakain, yung mga feeds. Yan, kung paano nila na-maintain na, na fresh yung tilapia pagka-harvest. Paano ba nila binibenta, panoorin natin sa isang channel. Soon, panoorin nyo. What a very peaceful place, guys. Tingnan nyo kung makikita nyo, may malaking akasya sa likod ko, and then the whole thing is palayan, and then nasa harap ko is irrigation. Ayan, maririnig mo lang talaga dito yung agos ng tubig ng irrigation. And sometimes, yun, may mga motor na dumadaan. It's very rare, but maririnig mo yung mga huni ng insekto, yung huni ng ibon. Ayan, oh. Ang lawak ng palayan dito, and so refreshing yung amoy ng simoy ng hangin na galing sa palay. Nakaka-refresh talaga kung gusto mo talagang peace of mind, and kung gusto mo talagang makarelax and gusto mo kapag-exercise.